Ang programang magtatao ng impormasyon, mapadapit sa pagmakulog, asin tamang pagataman kan kapalibutan, mga isyu na ipapaliwanag, mapadapit sa mga dapat gibuhon sa pagpreserbar kan sa tuyang pinag-eero kanakinaban, mga istoryang daraan pag-asa, asin may mensahe na ang problema kan kapalibutan, igwaning solusyon, asin kayang-kaya. Kung kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, parte niya to gibuhon, mga kabutan sa tungsungon. Pangapunan sa mga mamamaan, makisumaro sa programang kaibuhan, para sa katoninungan asing kaginawahan. Pangapunan sa mamayaw kan banwaan, ibunan serbisyong tunay na ilalauman, na mapapaginabangan kan kadaklan. Magkayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Mga katugang, good morning po. Good morning sa ating po mga kababayan Luzon, Visayas, Mindanao at saan man kayo sa mundo. Welcome sa ating palatuntunan, Boses kang Kapalibutan, at siyempre kasama natin ngayon si Father Momoy Borromeo para pag-usapan po ang isang mahalagang tema para po sa ating pangangalaga sa kapaligiran. At siyempre ang ating pong mga ginagawa ng ating mga ka-partners para sa malampasan natin itong krisis na kinakarap natin sa ekonomiya at pati na po sa makabagong teknolohiya sa enerhiya para po kahit pa paano makatipid tayo and then mabawasan ang ating mga carbon footprint. Yan po ang lagi nating advocacy ni Father Momoy. Father, good morning po. Good morning, good morning! Maray na alaw sa nagabos. Yan, in flesh and blood. Yes! Ngunya ng mga aldaw, kay puwanta po talaga ang aldaw. Yan. Kaya tamang-tama po, niyan po sa tuya si Engineer Melvin Romano. Siya ang eksperto sa mga aldaw. Yes, kasi kansirang ang aldaw. Kung magkaroon naman po nindo, siguro a year ago or 2 years ago, nakausap natin ito si Sir Melvin, si engineer.
duman siya sa Canada. Pero because of the technology, nagkausap po tayo dito sa palatuntunan ito. Di ba? And this time, mas malawak po nating pag-uusapan ang ilang pong mga dapat na mabatid ng ating mga kababayan. And also, nagkantaway din si Sir Marlon Longabella. May kinalaman doon sa kanyang mga innovations naman, Father, tungkol sa paano tayo makagawa ng gasolina galing sa basura. Pagkatapos yung paano tayo magamit natin, ma-reuse yung dapat itapon na nating mga used oil plastic para magamit na gatong sakalan. And then siyempre yung kanilang pinaplano ni Sir Edwin tungkol naman dito sa SACA program. Pagtulong sa mga kababayan natin kung paano silang matuto na magtanim ng ating pagkain. And mayroon silang nakatakdang seminar workshop na libre. At pag-uwi, mayroong daladalang mga seedlings na pantanim sa darating pong Sabado. Yan, next Saturday. Next Saturday. Standby lang po, Sir Marlon. Daunahin na natin ngayon. Nandito na. Kunin natin ang mga magiging pangunang mensahe ni Engineer Melvin Romano. Engineer Melvin, good morning. Nice having you po sa program Flesh and Blood. Dito po sa ating studio sa DCGV. Good morning. It's an honor to be here. Excited ako na makauron ka mo in person dahil sa Duman. Kaya ito, we were just talking, nasa Canada ako. I am doing actual installation for commercial, industrial, as well as residential solar. In-implement me ang mga programa kang gobyerno manungog sa renewable energy. At iyan ang specialty ko duman. Kaya sabi ko, pag magpuli ako sa Pilipinas, it would be an honor to serve the whole Albay in whatever capacity and knowledge that I have. I'll share with you para maging efficient at kumita naman ang mga tao sa renewable energy. Yun. Opo. Nagayon niya. Yan po, tabi at yan ang calling kang kabos. Kung paano tayo makatipid at saka paano natin magamit yung ating resources na nandiyan lang naman. Bako lang siguro tipid kundi kung paano maging more efficient saka ma-maximize ang mga resources niya. Yes, at pabaytiin natin si Sir Marlon Longabella. Sir Marlon, good morning. Hello. Ayan, sandali Sir Marlon, good morning. Walang boses. Hello. Hello, Sir Marlon. Walang boses si Sir Marlon. Ha? Hello. Walang boses Ayan, Marlon. Ayan, nandali Kailangan ka namin. Ayan, hello, Sir Marlon. Good morning. Hello. Walang boses yung walang tinig. Hello? Wala. Di mamaya na, tawagan na lang natin mamaya. Okay? Opo. Pakikuha na lang, pakipix na lang ang... Anyway, picture ka naman. Okay. So, maya-maya po, tingnan natin kung ano po baka may problema doon sa Hindi siya maka-zoom kasi mahina ang signal. So, siguro, unahin natin si Sir Melvin. Unang-una, ito pong solar power is sabi nga niyan, matagal na rin nating isinusulong dito sa Pilipinas, di ba? Lalo na ng PMCJ, tapos ang grupo namin na gusto talaga namin ipasok ang investment lalo na sa solar energy. Pangarap po kasi namin na gawin ang Albay na parang alternative, makulang model kundi hub kang solar energy or renewable energy. Yan. Alam natin pag solar energy, sabi nga niyan is malawak yan, yung malawak mong pagsisilbihan. Pero mayroon tayong tinatawag na yung mga microgrids. Di ba na in a small community, you can have your own power. So siguro ito pwede natin explain mula kay Engineer Melvin. Sir, go ahead. Paano yan, ang practice kan mga tao di is more on off-grid solar. Kanya-kanyang solar sinda. Yes. Kaya lang sa off-grid solar, meron kang waste energy, no? Dahil only about 30%
ang nagagamit kan mga igong solar. Yes, The yes. reason being, kung noarin dakula ang production kan solar, sinda ang ginagamit nila kadikit lang. Dikit doon. lang, Oo, yeah. So that's about 30%. Saka yung So, yung parang konsepto nila na itong solar pinalalagay ko para pag nag-brown out mayroon ako. Parang alternative diba? source lang. Hindi yung ngayong araw na to, pwede mo siyang gamitin energy the whole day hanggat nag-harvest siya. correct. Di ba? So, kung gusto mong magamit yan whole day, whole na, including nighttime na wala nang init, Opo. kaipon mong battery, which expands the cost of Parang storage battery. Yes. Kailangan may battery. Ayan, okay. Ayun, lang natin na. Ano itong off-grid at saka on-grid? Okay. Ayan. Pagka sinabing on-grid, ang Aleco tatawag ka kay authority to connect. Okay. Pag may authority to connect ka, ang system nindo is net metering. Okay. So sa net metering, so sobra mo na sinasabi ko kanina na wastage ay mapapaduman sa grid. Ma-accumulate kan Aleco, Okay. silango niya ng kikita. Okay. Kasi babayaran ka lang ng Aleco ng 5 pesos kung nagbakal ka sa kuryente sa Aleco na pigbabakal mo sa 12 pesos sa halimbawa, ang bayad sa imong kapalit is 5 only sana. 5 pesos lang. Lugi-lugi ka. Okay. So ngunyan, At least they wasted. ano po? Bakong wasted. Ang baba lang ang presyo. Kung ikaw ay off-grid, wasted yon. Oh, kasi wala kang wala credit. talaga. Wala kang credit. Di Pero ba? kung on-grid ka, meron kang kredito. Kahit na paano, hindi Meron. wasted. No? Yan kung yung system ng On-grid. ng distributor mo is nag-allow nitong net metering. Actually, they are they are mandated Okay. to implement net metering para magamit nga yung mga renewable energy. Okay. Kunyan, dyan sa programang iyan, kay Puhan and Aleco is fully equipped Yeah. to approve any interconnection from those who are producing from solar or any other renewable energy Yeah. for that matter. Yung approval na iyan ay nagtatao sa inda na ngayon ma-net metering na kita. So, you are on grid on net metering. Okay. But so far, ang minaluwas, pag nangyari iyan, you are only benefiting so much, maybe 200%, no? Na kaitong, so nawa-waste mo, makikredit only 1/2. Dahil sa 12, sagod 5 pesos per kilowatt hour. Okay. So ngunyan, kung ika ay miyembro ka duman sa microgrid system, sa microgrid system paano it's you are creating a community whereby the community of say 15 or more will create a cooperative. Ayan. Ano yan? Halimbawa, 15 tayo na mayroon tayong kanya-kanyang Bubong. Solar na bubong. roof solar, solar system. Ang iniisip ko nga kaya Titignan dito ninyo. pero BEC. Ayan. So yan, they should belong to one transformer. Okay. Para mahiling kan Aleco na ining transformer ni unload ka ini araw kini kasi yung transformer mismo maging two-way system na yun rather than one-way. Kaya ito one-way lang papunta Yes, sa supply. papunta lang sa'yo. Ngunyan ma-supply ka na sa inda. So hihilingon ang transformer capacity, ang wire capacity, ang thermal impact, tapos gulping mga consideration na pag-adala sila na piga-apod iyan na grid impact study. So gusto sabihin, ang Aleco dapat empowered, tatausin da mag-conduct kan grid impact study ngayon. Patanganing mas mabilis ang adoption kan solar. Yeah. Ngunyan, gulpiyon din nag-adapt kan, gustong pakabit kan solar, nagpapakabit sinda, pero kabus iyan mga off-grid. Oho. Na pitaram ko nga na about 70% of all of this are wasted. Yeah. Kaya po niyan mapakinabangan ta. Tagulping mga industriya na pwede kitang itayo as a cooperative, na pakinabangan iyan makonvert iyang elektrisidad na iyan makonvert into money, cash, through entrepreneurship of the community. Saro iyan sa ma-establish din kita kay of course yung smart metering, ma-establish din kita kay Wi-Fi sa community. So gusto sabihin, masusupply sila kay Wi-Fi signal at a very cheap price. O kung nagbabayad kayo kamo kay 2,000 para sa indong monthly sa Wi-Fi, bayad 1,000 na lang.
Ayun. So mas gulping makaka-receive kan Wi-Fi, and they can, like the children, they need to study. Sa pag-aaral na yan, kung mayo kang Wi-Fi, kulilat ka na Wala sa na. klase, Oo, di ba? oo. So, saro yan sa very important aspect kaning microgrid. Second, of course, yung kuryente yaon dyan. Yung signal para mag-adal yaon dyan para sa mga estudyante. Yung tubig mo, kailangan guaranteed yan. Na igwa kang tubig permi. Okay. Dahil, kuan yan, necessity sa buhay yan. Tubig, hangin, etc. So, that Paano one, ang tubig? plus the enterprise that will be created by the microgrid systems. Enterprise, pag tinarap kong enterprise, yaon dyan so laundry system, Okay. na makakamura kayo, tapos hindi na kayo maglalaba. Dadalhin nyo na doon, tapos yung kooperatiba ng papatakbo ito. So kung may kita itong enterprise nito, it will still down to the members and reduction ng rate. Ang Saan yan, epekto. Sir Melvin? Yeah, it does not necessarily mean na ipasa mo yan sa Aleco halimbawa or paggamitin na ng community mismo. On-grid ka permi, Okay. dahil sa perming igwang kuryenteng makakaduman sa grid. Okay. Pero ang maganda digdio is we optimize the use of the energy produced by solar. Okay. Firstly, we aggregate them together. Paka-aggregate mo, maximize mo ang gamit. Paano? Firstly, siyempre, i-charge mo yung baterya. Okay. Tanganing stable ang kuryente. Kung may brownout, battery will take Meron. over. Isang kisla pa ta, 10 millisecond. Igwa kang kuryente. Yeah. So, dahil mo maramdaman na nag-brownout na pala sinda. May Dahil ito ka automatic. na supply eh. So, Yeah. this is very critical, lalo na ngunya na ang ating transmission system ay kapot kan China. So, sabi ko nga ni, China don't have to fire a single shot if they want to Paralyze invade us. you know? Because they control the grid, the whole grid. Yeah, Pero yeah. kung igwa kitang microgrid, hindi kaya. So, lambang microgrid, maski mag-brownout siya, igwa kang energy na magagamit, igwa kang communication. Opo. So, they can mapapolarize. So, this one can be adapted also as a defense microgrid. Ayun. Para sagot sa eskwelahan, igwa man. Opo. Microgrid system. Engineer, ano ang mga key components ng microgrid system? Igwa yan kay controller. Okay. Na number one, siya ang mag-aggregate kan mga sobrang electricity sa mga harong, no? Titiipuno nila. Halimbawa, storage how yan. many kilowatt hours, halimbawa, for 20 households pera? Halimbawa, kasi siguro minimum digdi is about 3 kilowatt per household. Itong mga nagkokonsumo kay mga 5,000, igwa kang 3 kilowatt sa bubong mo. Okay. Okay. So, ang 3 kilowatt na bubong, pag in-aggregate mo yan, that's about 45 kilowatts. Gabos ang capacity. Okay. So, i-design mo kay iyan is, halimbawa, 4 hours duty. Gusto sabihin, sa laog kan 4 hours, igwa kang power kung putulan ka man. Oo. Oo. So, igwa kang battery storage system na yung sobra i-aggregate doon. At pag mag-brownout, gagamitin nila yon. Okay. Pero dahil sa may sobra pa ini, yun yung gagamitin sa enterprise. We will now use that for enterprises. Sabi ko nga ni, enterprise. Ano enterprise na pakinabangan kan community? Number one is water. It's very basic. Water. So, Pero power can suction, ano? water will be powered now by solar and battery. Number two would be hindi pa nung mga communities kay puhan maibalik mo yung kuryente sa inda at a cheaper price during emergencies. Kaya magkakaigwa sila kay saro naman, each house will have an emergency panel where that one has no brownout at all. So gusto sabihin kung meron kang sarong may sakit kay puhan nila medical equipments patakbuhon, that will be loaded in the emergency panel. So plus the fact na meron ka pang basic na ilaw sa harong, tapos meron kang access sa TV, computer, ipapower yan gabos kan Ano ini, bawat harong igwang mga panels o ano? Or garo farm na? no, it will Panel not be a farm. Ang mangyayari would be each house will be fitted with solar panels, no? Solar panel
Tapos, yung solar panel na yon is connected to the main electrical panel, pero magkakaigawa si Daki emergency panel. Ayun. Pag sinabing emergency panel, itong imbis na may breaker ka, di ba, main breaker, may saro pang panel na duman ang emergency power na pagka nag-brown out, iyo lang ito ang mapapower. Bakong gabos na harong. Automatic igwa. Automatic at least igwa sila. mapili ka lang How kung about arin kung- naman ang pwede mong paandaron. Yes, yes. Ayun. Alam okay. mo, ibugtag to sa sarong sitwasyon, imaginary, baru ba ko man talaga, total imaginary. Yeah. Sa San Miguel, for example, sa island, Okay. itong simbahan, may mga kataraning na mangarong pati eskwelahan. Halimbawa, pinaka main panel, mga main panels, niya sa atop kan simbahan. Tapa, may mga harong madumana, di kaya kan atop. Yeah, of course. Ang mangyayari kay yan, duman sa mga posibleng kaagang ki panel, i-explorein tagabos iyan, i-maximize ang resources, ang available resources. Kakaganda yan. And then, magsi-solar sharing siya. Kung baka ulang solar sharing, energy sharing. Dahil siya ang center ng power duman sa buong community. So, pwede mong kaagan sa mga neighbors lang. So, malapit lang. Ayun. So ano all yan? of them, and then create that micro business in the church. For example, meron kayong SAC, meron kayong social enterprises na pwedeng tayo. So marami ang magagawa talaga. One thing, people will be busy producing because they have power. Remember, power contributes about 30% of your finished product. So dakulao na kontribusyon niyan. Ngunyan kung ang tao magiging busy, igong production kita, maski day ka nagalit sa harong, may production ka. Trading will continue kasi pwede kang meron kang wifi eh. Pwede kang magbenta o kakanin dyan, whatever, no? O ulam. O na hindi ka na aalis doon sa lugar mo. Kung ikaw naman yung entrepreneur, ikaw tagaluto, luto ka lang ng luto, tapos distribute. Meron kang logistics na ma-deliver ka doon sa mga tao. So a lot of things can happen. So this one, duman sa interchange ng trade kan mga tao, the government can earn because the government has, 12% ba ang VAT dito? Yes, 12%. VAT. So, meron ding marireceive ang gobyerno. So, it's a win-win situation. Panalo ang matao, panalo ining gobyerno naman. Pero mahal baga ang mga panels, dakulon na tawon, dahil makaka-afford kayo ni. Paano malaog ang gobyerno? Pwede mag-utang sa gobyerno o kung kaya sa kooperatiba? Sa kanyan, Ikaw kitang gigibuo na setup na kung saan yung bangko will participate, the local government will participate. Kasi, let's be practical, bako gabos sa tao, igong kwartang Yes. gagamit. So, Precisely. that is where the bank comes in. Pero ang bangko naman, mapautang sa imo kung may guarantor ka. Now, that is where the government comes in. Kasi yung government, hindi mo pwedeng takbuhan. Kahit Okay. na paano mailolocate ka kung nasaan ka. Yes, yes. Secondly, yung pagkakagangkan solar, malamang property niya. So, ikaw sa property tax. yeah. So, yung government pwedeng patungan yung property tax kung dahil siya magbabayad. So, dahil isang madudumanan. What is good in this is mas napapamura yung kuryente mo. Bakit ayaw? Ba't hindi ka papasok ng ganitong arrangement? Kung halimbawa, nagbabayad ka ng 5,000 dati, o tapos sasabihin sa'yo, okay, bayaran mo lang yan, naigwa ka ng solar, you pay 4,000 na lang. So ano ba yan, Sir Melvin? Kapag mayroon ng existing na microgrid system sa isang community, halimbawa, pwede ka nang umalis sa aliko? Hindi ka alis. Hindi ka alis. Hindi. Lahat ng miyembro Okay. is still member of ALECO kasi they will form the microgrid. Yeah, so bawat member- yung microgrid kasi kaya kinikreate natin yung kooperatiba dahil they have to be established as one entity. Otherwise, gaya ng church-based, kung siya nag-distribute, bawal yon. Okay. Kailangan yung didistribute ng miyembro para self-consumption. Ito. Yeah. So bawat bawat membro niyan, mayroon silang existing solar system. Not necessarily. Okay? Ini pa it is everyone can benefit from it, meaning maski so poor people, Okay. you can share the energy. Mabayad man siya. Para bang energy Ayun. sharing. So yan. For Ayun ang example, Canada, no? si Mar igwang solar, ang Mary Celine Sanctuary igwang mga solar. Paano ini ma-maximize? Halimbawa, yun na nga na yan na so
So naka-install sa iyo, sa imo, sa iya, aggregate iyan, susobra, ikagag sa battery, susobra pa ito, gagamitin sa enterprise. Ngunyan, pwedeng gamitin sa enterprise, pwedeng tabangan so neighbor na dahil kaya mag pakaagi kay solar. So, no one is left behind. Membro kang co-op. He has to be a member of the co-op para no one is left behind. So, it is, ang asenso, sabay-sabay. Okay. Yan. Oo. Ayun. Yan Di, ang question niyan is, halimbawa ako nag-invest, tapos pumasok ako dyan sa microgrid, paano ko maibabalik yung investment ko? This one, there will have to be another program for you kasi ikaw meron ka sarili investment. Yeah. Yung iba na mayo mang kwarta, pero malaog man, igawa man siya kay programa kung paano man gurano. Pero more of the enterprise benefit will accrue to you, to the members who have paid. Yan. Kasi ganito ba yan, Sir Melvin, no? Hindi naman lahat ng household pare-parehas yung Correct. yung loads nila, di ba? Correct. So, paano natin i-manage yung flow ng kuryente from the solar microgrid system natin? Gabusin na igwang smart meters. Okay. Remember? Smart meters, pwede mo siyang kontrolin doon. Oo. Pwedeng yung smart meters Kaya pala can may be control prepaid. system, ano? May control system. Yes, that's another layer of system sa bilog solar. na programa pala ini na microgrid na ini. Semi-independent ka, interdependent. Yes, Oh. yes. And it's not even a competition, di ba? Parang hindi ka naman nagkikipag-compete diyan eh, di ba? Kasi you are not Interdependence. di ba? Makikipag-compete kisay. Sa utility, di ba? Okay. Kasi ang kinikater mo yung members mo. Ang ALECO obligado by law to allow the interconnection Okay. because all renewable energies has a priority to connect according to law. Okay. Kaya lang they pig-implement kasi natatakot sinda dahil hindi aram paano kami mag-interconnect. Iyo yan ang gusto mo sabihin na mag-adal man kamo. Mag-adal man kamo kang parte nindo. Na kami nag-adal man kang parte mi. Bako. Yes. So, duman sa mo paano, when we leave it to the distribution utility, sinda, they determine, pagka-approve yung kwan mo, in 15 days, you get your interconnection approval. Magbayad ka lang ng fees. Because it takes time yung pag-conduct ng grid impact study. It takes time and resources. No? Ngunyan, pag nag-ibo na yan kan distribution utility, tatawan na kamo kay interconnection. Iyang parting iyan, dapat sinda, mag-adal man sinda. And mag-participate sinda. Remember, obligasyon nila interconnect. Kung bako sindang educated, at then nila aram kung paano gigibuhon itong interconnection, they fail to function according to the mandates they are given. Oo. Pero haluin na bagay ng net metering na ini sa Pilipinas, haluin na ining approve, put into law na ini, bako? Yeah, May- pero kung may may mga batas aram, pa. Pero yun nga ang di ba one time nakausap natin dito yung ALECO. okay. Di ba? Nakausap natin and we touch on the net metering system. So nasa pipeline nila. Pero di nila ma-implement pa kasi sabi ko sa iyo yung papaano yung metro, sinong magbabayad doon. No. Di ba? Metering system is their obligation. Okay. Kasi may metering fees tayo binabayaran monthly. 5 pesos per consumer per month. Okay. That's about 136 million a year. Now you can implement smart metering. Okay. Kung gusto mong ngayon i-implementa, meron ka 136 million sa bangko na darating at the end of the year, pwede mo na ipangutang. O, mamili tayo ngayon. Ngayon, right. Right now. In real time. So, may pondo sinda. Okay. So, why not use that? Yan ang proposed yan, budget na yan para doon lang sa improvement mo. Marami sila. Meron pa tayong RFPC na apod, which is the investment fund for sustainable capex. Okay. Nakulao naman na pondo yan. That's almost, I think, more than 300 million. Kulpiyo na kwarta ang ALECO. Ayun. So ano yan? Di nila ma-implement yan because they do not know what to do? Dahil ko na aram, dahil nasa management yan. Kasi, kung ngayon, sasabihin nila, I'm determined to implement net metering. Starting tomorrow, kayo mga inhinyero, mag-aral na kayo doon sa NEA. I'll give you 1 month, study it, the following month, implement. Ayun. So, in 6 months' time,
massive na implementation. Remember, we are losing a lot here. Ang losses napakalaki. You can just imagine yearly dakulaan ng nawawala sa to. 132 billion a year ang nawawala sa to. 132 billion. Yes. Kung kita lang nagma-microgrid, ang gabos sa albay, maasenso. Yan, tatabig sabi, pero may utang ang Aleco. Okay. Iyan, iwa kong Katapos may surplus pala na 132 billion. Okay. Igawa ko dyan kay analysis na gusto kong ipresentar sa board of directors. Actually, nasa States pa, nasa Canada pa ako. Pika po, nung igawa kaming meeting through ABA, I think Albay Bar Association. Kasi gusto nilang initiative para solve ng problema ng Aleco. So, gusto nila mag-present ako. Kaya lang, nag-present na sa grupo ni yung C2C, nahinto na doon. Hindi na ako nabigyan ng opportunity to present my case, no? So that's why I'm here to present my case directly to them. Okay. So that they will understand exactly. Kasi ito, analysis ko to kung saan napupunta yung pera, nasa kanila na. Kasi alam natin kung magkano yung pera. Okay. Once you know how much your funds is, you should be able to justify where it went. Ngayon, kung gawa kang flood control sa Laog, ibang usapan na yan. Okay. Sir, balikan natin yung microgrid, ano? Interesado ako dito kasi paano natin ito mailalatag sa bawat community? Okay. Ang key paano digdi is funding. Okay. Ang United Nations igwang pondo para dyan sa renewable energy. Kaya lang, kaya po ipahiling mo na ini massive implementation. Katapos kayang i-implement sa may programa. Yes. Meron kang massive implementation. Right now, ang estimate ko sa residential lang is about 205 megawatts ang pwede kabitig. Di sa Albay lang. Okay. And consider the other areas, that's about 1 gigawatt. Ngunyan, kung igwang investor kita makukuha, mag-produce lang ang panel, iyo yan pinakamagayon na diskarte dahil sa kung kita continuously mabakal lang kay panel sa China, ang trade deficit mapara dakula, mapara balloon, tapos kita we are left to be just a consumer. Yeah. So, natata-consumer lang kita, pwede makita mag-manufacture. Matataon ta pang opportunity. We create job opportunities for the rest of Albayanos. O natata-detect ibuhan yan. So we have to understand the whole dynamics of solar implementation. Para makapagpartisipar sa pondo na hali sa United Nations, para makapagpartisipar sa mga big players, at nang ma-empower natin yung mga electrical engineers, yung mga installers, na pwedeng i-training dahil sa kay punta ini ka boss. Iyan. Yung Albay, may pangako na gibuon niyang 100% renewable energy by 2030 ining Albay, no? So paano pa yan i-connect paano ma-realize yan? Paano yan i-operationalize? kasi yung mga unang plano is inviting investors to put up a solar farms, di ba? Or wind farms, mga ganyan. So itong microgrid, paano kaya natin ma-connect yan? Because pwede naman, mayroon ng mga sinisimulan sila actually, may mga hospitals na pinapatakbo ng provincial government na solarized na. Okay. Maliban dun sa mga malalaking makina na di nila kayang patakbuhin ng solar kasi kulang yung setup. Medyo, pasensya ka na, medyo biased ako pag abot yan sa mga farms. Kasi sa farms, kay Paul mo, dako lang investor na mabakal ka itong farm. Correct. So ikaw, minaluwas, ang mga tao, ratepayers lang sila. Kung ano sabihin kan may-ari, Opo. mabayad lang sila. They are not benefiting at Pareho all in terms of financials. Magbebenta sila sa Mga tao. sa kooperatiba So, na maagi yan sa ERC. Opo. Ang ERC, alam mo naman, kung paanong diskarte nila. So, what I'm trying to say is, directly, it does not benefit the people. Okay. Pero kung yan ay rooftop solar, which we are implementing there, ang makita ang mga tao mismo kasi ang impact is reduction in rates. Yeah. Solar farm,
kang bakulang pa so food security takan apektado. Apektado. At saka ano pa may ano pa siyempre yung parang ano dyan magputag pa niyan, pero dapat siguro muna yung Aleco bibili sa'yo. Kasi paano kung di sa'yo bumili? Nakakontrata actually yan sa yung mga solar farms nakakontrata yan sa WSM. Yung WSM babakalan kan Aleco. Yeah, O pero kaya naglalagaw. ang Aleco yata is nakakontrata with WSM and another doon sa Mindanao for 15 yata or 10 to 15 years. Diba? So, yun medyo, Actually, ang aram ko, ikaw silang kontrata din sa Masinloc na brinoker ng NEA. Sabi ko nga gari da inaintindihan ka nagmamanage ka ng Aleco na ang Aleco is one of the top grocer ng electricity sa buong Pilipinas. One of the top. At one time, it was number 3. I think at this Yung man time. kanang duwang Bachman saka TV Juterman. Yeah. These are political issues. Okay. May problema kita iyan pwede man agihon sa legislation. Kaya lang dai ginigibo nata. So, mayong nagmamaneho kan electricity system ta. So mga nagmamaneho nakapiring ang mata, dayaran ko nang gigiboon. So they just follow niya. They don't have their own assessment of the situation at saka how to make use fully of our resources. Paano ang mga politiko ta i-implement ang parents patrie na principle? Ang parents patrie principle nagibo na kay ito ni Salceda kan igong crisis. Unyan is a bigger crisis because nagkasabay-sabay so oil crisis at saka so electricity crisis. Yeah. So igwang unyan kipoder ang sarong leader kan Banuan. Lalo na limbawa ang gobernador dahil siya naman talaga ang executive kwan. So ang gobernador kung igwa kang political will, if I were him, I will exercise it now. Because now is the time yung mga tao naghihirap. Imagine, gasolina 154 per liter. Nagkarga ako sa hapon ng 5,000 pesos ang pinaulan sa ako, gurano, gari 30 liters. Ang 2,000 mo is only 12 liters. Oh my God, libo-libo na tapos kukunti lang ibabigay sa'yo diesel, no? So, what I'm trying to say is now is the time that the government should help the people. At kung ikaw magpa-parents patrie is a basic principle in law whereby the leader of the land can intervene. Kung nahihirapan mga tao, ikaw, Aleco, nahihirapan mga tao, ano ang programa mo para sa inda? Please do it. If you don't have, I have. Iyan, magtaw siya ki option na kung talagang mag-i-impact ang economics sa mga tao. Kaya puhan pababa sa tao. Dahil kung mataram ka na, makaag na kita kay solar farm duman, wind farm duman, kung ano-anong renewable energy, Dracula, ang mayaman na kayan sa investor. Okay. Samantala may pera naman ng gobyerno. Bakit hindi gawan yan invest sa mga tao tapos mabalik yan in terms of taxes? So parehas lang. So inipigtataram siguro na kung pwedeng i-produce na digdi, which is very possible. No, we can always invite. There is China, there's Vietnam, there is Japan, there's Korea who can invest here. No, kailangan lang determine tayo ano ba kailangan natin gawin. Kung kailangan natin mag-manufacture, okay. Like pwede ining microgrid din. Pwede. Katapos kin sabi mo kinakaipuan mo sa political will. Katapos igwa kita ding duwang renewable energy ning Bachman sa kaining TV. This could easily be a very good renewable energy hub kan country. Correct. Actually, may problema ang Albay governance because igwa kitang duwang energy sources, these are renewable energy resources, na nag-invest ang gobyerno digdi. Nag-invest, ikong kwarta na kinaag. As a matter of fact, bago na turnover yung TV geothermal na yan, merong $250 million
na kinuha sa United Nations para sa improvement kay yan. So ano, nagsusupply ba sila sa to? Daiman. Oh. Because of the IPIRA law. No. The IPIRA law has already come in and settled. Nagkuha na ki investment from United Nations. Yaon na sa Inda. Dapat mag-impact yan sa to, hindi sa ibang lugar. So, ang gusto sabihin ko, kaipon lang ki political will na mapagsabihin kan leader kan banwaan na ikanatabangan mi, ano ang tabang mo, ano ang ambag mo sa ekonomiya mi. So, Governor, ano magiging role kan mga congressmen niya to? Sa nga ni Yarong kan baga Sir Melvin na private na nagpapadalagang ka na TV geothermal. Okay. Same Wala with problema yan. same with Bachman. Yes, of course, private yan. Oo. Pero government ka, kayang-kaya mong influensyan yan. Number one, kung mag-legislate halimbawa ang buong provincial government, sabihin nila na, bago ka mo mag-supply sa luwas, mag-supply mo na ka mo digdi. Otherwise, we will tax you. yan bagang wising. We will tax you. Ang WSM is separate entity and it is ang presyo dyan ay nag-spike. Fluctuate. So don't buy from WSM. Ang suggestion nga kan IPIRA law, you buy only 20% from WSM. The rest should be bilateral. Okay. Kunyan, ang hirap, so bilateral ta, imbis na mga bilateral kita kay Aboitiz, kay TV Geothermal, o mga bilateral kita kay Lopez, duman sa Bachman, dahil kitang bilateral dyan. Naging-bilateral kita sa San Miguel Corporation duman sa Masinloc. So, bakit ganyan ang thinking natin? Katapos Masinloc, dirty fuel. So, mga carbon dyan sa Batan Island. Yeah. So, yaon dyan ang problema sa governance at Okay. saka will, political will. So, kung makusog ka talaga, gibuhon mo yan. Then we have a good community. Ang revenue, yaon digdi. Magiging tourist spot talaga tayo dahil sa aside from yaon sa power, yaon sa energy, yaon pa sa mayong volcano. Na gusto rin ng mahiling. Araw po mag-invest diyan mga factories, mga fabrications. O dahil mahal ang kuryente, babaon ng kuryente, katapos pa unstable pa. Mahal na. Yeah. So all of this will calibrate on the final economy of Albay. Kung gusto kan governor na umasenso ang Albay, yaon na dyan ang pwede niyang i-tweak. All he has to do is act on it and make it sensible. Kasi gari mayong kagat sa tao ang mga programa. Example na lang I went from your place, I went to Ligao. I came across this road na sabi ko, guri halin puti na, I'll take this course. Total ka ako, maaga may ilaw pa naman. So, nag-agi naman, puro truck lang. May nag-agi man kay mga kotse, nagsisisi. Bakit? Mayroong mga deep na kalalim, tapos mabuti lang yung pinagamit sa akin ni Father na sasakyan, mataas. So, may kotse din doon na dumadaan, pero just several, maybe 2 or 3, maybe they know already. Itong mga dumaan doon, hindi nila alam kung anong klaseng daan yan. So, it seems to me na pinagawa lang yun para daanan ng truck. Sino nakikinabang sa truck? Yung mga quarry operators. Dapat ito, public road ito Dapat nagagamit kan mga tao. Bako. So, yan sa tong problema. It's political will. Opo. Okay. Yan. Parer. So ining microgrid, magayon talaga yun. Pwede nang gibuo na basic energy sharing. Pwede man i-power in a faith na garo baga, ito bakit ang BEC, Basic Ecclesial Community, kundi bakusan ng faith, bakusan ng liturgy, kundi pati ng energy. Actual, pwede. Yeah. So we will do a program for that para ma-adapt natin sa communities. At sabi ko nga I came here to do some business modeling. Ano ang marahin na modelo para makabenepisyo, makaabot ang cheap electricity sa mga taong mayong kwarta na naghihirap pero would like to have electricity. Kasi
marami na mga kabataan na hindi nabibigyan ng tamang edukasyon. As a matter of fact, laging na tayo sa edukasyon sa mga kabataan. We have a growing population. Now, kung ini mga taong ini magiging ignorante, inosente na, ignorante pa, kawawa sila pag lumaki sila. Yes, opo. Oo. Okay, ano yan? Sir Melvin, mayroon tayong plano na target na magkaroon ng parang pilot area with this microgrid? Right now, I'm on creating business models for them. Okay. So, igwa ko ki community model, igwa ko ki ining academe, tagulpihon na mga darakula na ini, no? Academe, suppose ining Ano military. yung mga parokya, security. mga simbahan? Mga simbahan, iyo man. Mhm. So, there is a lot of things to do. I only have a limited time here, so I'll maximize this next week. All of these systems I will have to study, and I will feed it back to our partners in Canada. Tapos, maybe I'm thinking of creating a trade mission to Albay. Yeah. Para lang didi. Oo. Sa Indo. Kaya po ang commitment kang gobyerno Mhm. na din sa sayangon ng oras may Opo. at ang resources kan Canada. Mhm. Bahad pa, tawad pa akong budget na. O sige, unin na. Unan nindo yan. Mhm. So, all these things can happen if you have some programs in place already. Iyan. Medyo So, talaga, no? Medyo darodakula ang gigibuon pa ta. Sa ngunyan, watak-watak pang mga may panels, di ba? Correct. Kung paano to yan ma-connect into one grid. Yun ang daro. Bakong one grid, kundi Ano ba? small grids ito. Small, okay. Community Kung, grids. Kung halimbawa sa sarong lugar, Iguan ng mga saro, iguana iguan dua. dyan, oo, Di, dalag-dagan ikunan na lang, Ayun, dalag-dagan na lang. Di maganda, no? Magayon yan, tagaro semi-independent, pero at the same time connected. Yes, yes. Ang apod ko kay yan na communities na yan, yung microgrid ang apod ko yan is ANTS, meaning Albay nested together solar sharing. Microgrids. ANS microgrid. ANTS microgrids. Mga langgam. Mga maliliit lang na langgam can create a lot of energy and power. Oh. So, yun yan ang susi natin. Doon kasi sa Erosin, meron din akong ginawang programa ka ito, which is Spider naman. Yung solar power for Erosin, distributed energy resources. Spider-Man. Agad Spider-Man. Spider yun. So, hindi sa to, ants naman. Ants. Mga saradit lang, pero powerful. Aram mo naman sa saradit, pag nangagat, masakit. Ayun, Di ba? ayun, Oo. So, Walang- sa walang- they can create communities, no? So, ang target mo po, engineer, is communities, institutional, government, organ. Yes. Parang Sa ano, alam mo, We have mga models hospitals. Para later on, ang deployment mas mabilis. Pag may model ka na, araw ka ng business model, then you Yeah. just follow that. Tapos, Oo. ikaw ka naman kay funding models. maganda yan. Sa Kasi may- goodbye, if you do that, we are able to access the United Nations funds, which ang interest naman mga 7% lang, 6 to 7%. Yeah, okay Napakagayon. Oh. Kaya lang kay Ponduman, government intervention. Mhm. May makusog kang leader Okay. na ma-lead sa mga tao, yan ang gusto ko. Mhm. Gibuhunta. Okay. Kasi yung mga pili nuts na yan, yung mga coconut, yung kakao, igwa na kitang machineries. Yes, Na yes. ma-revolutionize kayo kasi powered na solar. Mhm. Opo. So mapapabilis natin production, magiging malinis pa ang Nakulo production. na ngunyan na micro machines. Yes, Yeah. yes. Mhm. So we can do all these things if we have the leadership of a strong leadership na alam niya kung saan pupunta. Okay. Ayun. Pader, Magayon. kita mag-break. Sige. Ano nasa Marlon? Yan ang... Kaya magayon po ini, magayon ang pangaturugan tayo ini, pero doable, very doable. Actually very doable. Bako na masyado ini sa level kan pangaturugan. Kaya ikaw ako kayo own use cooperative. Okay. Yeah. On news. Own use cooperative. At ina-arrange ko na sa CDA kung paano ma-implement. So naka-ready na din duman, nag-aalat na lang. On CDA, news. own use cooperative. Gusto ko, okay ka. It's Okay okay, ka. it's okay. It's okay. Alright, sir. Mga tugang, pause na kami for a break.
para po sa mga kababayan nato, and we will be back makalipas lamang po ang nagkape ng pakiramdam. Oras po niya to mga tugang. Sinang gabos po nindong nadangog na mga impormasyon na to dyan kan mga minasunod. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good Interesting drinks discussion at good ba? food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Bakunang angat, Dagang Grabvax. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo.
Abangan! Ako nga pala si Rose. Itong bunso ko, 2.5 months na. Kaya andito kami sa health center para sa kanyang second visit. Pangalawang turok niya ng pentavalent vaccine, OPV at PCV. Libre lang naman ito sa mga health center. Kaya sa mga kapwa nanay tulad ko, punta na sa pinakamalapit na primary care provider. Tandaan, wais pag kumpleto ang bakuna ni baby. At ang wais ay laging ligtas. Paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Kung kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Alright, magadugang balik mo kita sa programa. Boss nga palibutan ko niya pong Aldaw Nene with Father Momoy at saka ni Engineer Melvin Romano, and niya ako na si Sir Marlon nasa Zoom, ano? So sumadahon ta lang ito, no? Yung pinag-urusapan ta, pwede pala yung barangay microgrid system, ano? Pwede pala yun, no? Di ba? Because this is applicable to, sabi nga niyan, pwede mo sa residential areas, pwede sa institutional buildings, and pwede sa gobyerno. Yeah, parang ano, no? And then maganda because parang ano yun, may energy independence ka. Correct. Ano? Correct. Tapos as far as systems losses, parang mas mababawasan because maikli ang transmission mo. Yeah? Wala. Wala mismo. Walang systems loss. Ang pinakamaganda dyan, yung environmental impact. Yeah. Diba? Ayan, okay. Yan, teka muna, nandiyan na si Sir Marlon. Kumustahin natin at mayroon itong mga Marlon, welcome. At long last, nakalaog ka. Innovation ni Sir Marlon. Ano na ang nangyari? Tama-tama ito ko niya na difficile ang mga panggatong nagmahal. Nagmahal ang ang LPG. 1.516 na ang isang 11 kilogram na tangke. So, mayroong mga innovation si Sir Marlon na pwede nating magamit na alternatibo. First, kumusta yung pyrolysis natin, Sir Marlon? Ay, good morning po. Sa boss, mapresko kong tulog dyan paghiling mo na. Aba. Tungkol po sa pyrolysis project balik 2 times na po kami nag-dry run. And still may gas leak kan primero sa cover, niya naman sa baba. So ongoing po itong repair. Pero may nagluwas ng fuel? May nagluwas na po na fuel and then flammable po. Ayan, yung dalawa, no? Dalawa yan, di ba? Dalawa. Isang pwedeng gamitin panggatong sa pagluto, isang pwedeng gamitin sa motor. Yes po, yes po. Ay, yun, gasolina at saka thermal energy to okay. Now, yung kala natin na gumagamit ng used oil, parang nag-massive manufacture ka na niya. May mga orders na. Dahil kamahal na kang LPG talaga. Nag-ibo lang kami para digdi sa Muya, Luwa. Ganyan, nasa may order ng 14 as of this time. Wow. Siguro affordable lang pa, no? Ayun, gano'ng ka-safe yan di ba yan nalalasa sa luto? Di man po, Sir Mar, kasi once na complete combustion, kaya dapat ang air blower mo is malakas. 6 ampere.
Oo, malakas para dapat. complete ang combustion. So, wala siyang dark smoke. Kapag dark smoke, kung complete ang combustion ko yan, so may dioxin. Ayun. Pagka binugaan maray, so pag takol na air, takol oxygen iyon. Kaya complete combustion po. Ay, si Sir, pakita mo nga yung kalan. Yan. Ganyan. Ayan, ang lakas pala ng apoy niya, ayan. Halimbawa, Sir Marlon, kami ni Sir Momoy, senior citizen, mapagibo kami kayan, may discount. Ayan. May discount po. Buy one, take one po, Sir Mar. Ay, buy one, take one, Father. Ikaw ang mag-buy, Father. Sa akin yung take one. Yan ang kombinasyon. Buy one, take one. Ayun. By the way, Sir Mar, Apo. babalik kita doon sa pyrolysis po. In relation dyan sa technology man ni Engineer Melvin, na believe na believe mo. Actually, marami ako kay engineer ay. Very interested ako kayan. Meron kayan. Ang pyrolysis po is minsan renewable energy and minsan naman makong renewable energy ang pyrolysis. Kasi ang ibahan, pagka ginamit ay itong mga fossil-based na argon plastic, ako siyang renewable source of energy. Okay. Pero pag ginamit itong mga biomass sa mga residues, itong mga branches, iyan po na pyrolysis nagiging renewable source of energy. Ayun. Imbis na susuloon ko na, pag-raray. Ayun, may pakinabang pa. Hindi mo yan. Parehas kayong technology ni Engineer Melvin. And napukawan po itong dating technology ni Engineer Tan na parang ang setup baga ni Engineer Melvin itong garong cluster nasa village level na pero tipon-tipo na magkaigwasin ng panels and then distributed to mga argayan. May technology pa po kitang ipipresentar and Sir Mar. Ito pong common biodigester tank. Biodigester. Sumiti ng luwas kayo ito. Opo, biogas na itong community ito, gabos na mga bio waste ninda, itatapok duman sa digester. Common tank. Opo. Ayun, And then, may mga pipes naman, mabalik duman sa mga kusina nila. Ay, porti. Parang kayo ng concept. Garo gagibon mong pilot eri ang anislag, Ikaw po kaming, Sir Mar, ikaw po kaming pigunayan na ni Mr. Linus Lorete. Ang Simon of Siren po, igong community dyan sa Peña Francia. Okay. Itong mga family mga disabled persons. Igwa po sindang community dyan sa Peña Francia. Barangay Peña Francia. So, iyan po ang pag-iisipan ming Libon pilot. Maganda yan Kung kay engineer maganda yan. Kung kay engineer Melvin is yung electricity, sa mo naman is LPG. LPG saka biogas biogas fuel. Biogas nila, di ba? Both talaga, Actually po, Sir Mar, may mga barangay sa Pasig na harap na kayang pigigibo. Ayun. Pasig City. Ayun, less wastage. Okay. May sarong pakita na na pigba-abangan tabi sa iyong Sir Marlon because aram ko na daing mo matitios na daing matakan sa mga kababayan ta. So, igwa ka masanang kaaraman, ano ining SACA program na pigaapod tabi na gusto nung implementar and garo ang primerong rollout kani sa amaabot na Sabado tabi? Opo, Sir Mar. Actually po, Sir Mar, dati na ba ganyan pigigibo itong agrikaraban? Karaban, iyan. Mga barangay. Actualmente po, kan 2024, nagkaigo kitang agrikaraban sa 44 barangays, rural barangays kang Daraga. Kaya
Actually, assignment po ini sa mo yan, Sir Mar, ni Mayor Vic. Okay. Assignment sa mo yan ni Edwin. Mhm. Kang yan na baga so nagtukaw. Opo. Tapos pinapudan po kami ni Edwin. Mhm. Among duwa nga yan, sige man sa nanlakaw sa mga barangay. So, mag-isip nga itong programa para sa mga kabarangay ta. So, kaya yan, gibumi po na programa, yun pong SAKA. Sama-samang action. Para sa kabuhayan, as in agriculture. Anong buot sabihin ng SAKA? Sama-samang aksyon para sa kabuhayan. At agrikultura. Yan, Agrikultura pala niyan, Ayan, SAKA. oo. Una ko susaka kan manok. Okay. Anong innovations kayo? Dito kahit baga, kami tamakaraman, pigtabangan sa mga paraumatan na makaregister. Now this time, garo iba ini, parang direkta ini na pagturo nindo, mag-involve sa containerized gardening. Container farming, Argan. Po, Sir Marta, napapanahon talaga iningon niya na dapat sa mga nanay talaga yung priority ta na mga kaini, mga solo parents, yaw man sinasinda permit dyan sa harong. Opo. So, imbes na bakante itong mga espasyo, mga balkonahe, barisbisan, natatanuban po iyan, nakakaproduce kita kay pagkakan, healthy na pagkaon, nag-i-enjoy pa kita, na nalilibang. So, imbes, nag-message nga ni sa Kuya Subanggi, kaya sir, digding niya sa muya, mapatugdok man niya kami, tayo imbes na para chirismisan da sir. Bale kayo ang libangan, bale divert ang atensyon. So, ang pinakang objective po kay ni Sir Mar, imbis na mabakal ka ba ngayang pangsahog na kamatis or talong, okra. Pwede ba yan yung pakbit group at saka sinigang group? So pwede pala inidawa sa banwa, dawa sa syudad. Opo. Actually po, sa pinakang kaini, sa urban gardening. Garo urban farming ini. Urban Urban farming, urban container farming. Opo. Di ano po tabi ang anong plano nindo tabi sa Sabado? Ano yan? April 18, di ba? Ino pang ma-start digdi nga na sa harong Sir Mar. Okay. Sa 18 Sabado 1 to 4 PM only para di man masyado makonsumo sa oras nila. Yan. Ano po yan? Libre? Pwedeng next month duman man sa Mary Hidden Sanctuary. Pwede po, Sir Mar. Ay, Ayan. po. Libre yan, libre. Libre po, Sir Mar, libre po. Okay. Snackan. Planon ta na duman man sa... Ano ang makukuha kang ma-attender dyan tabi, Sir Marlon? Ano ang sendang pwedeng darahon paguli? Actually po, may mga kasurog dita digdi. Panggiton ko na ang opisina ni Mayor. Tapos opisina man ni Paring Edwin sa Menro. Opo. At sa Lunes, makikipag-coordinate man po ako sa Agriculture Office sa munisipyo kay Ma'am Melgie Matosinhos. Matosinhos, opo. Ito sa Apaw. Sa Maso po, sa Maso. Sa Maso. Sa yan. Sa Daraga. Opo. May pag may post training pansin ng madadara. On misinda kay mga vegetable seedlings. Ay, very good na. Ready for transfer na. Sa akin man doon tataon man yung compost na itong garden soil. Yeah. Pero potting soil. Opo. Tutukloan mo po sindakan pagibo ka itong mga pigapod kong 8-in-1 and 4-in-1 na sa water container lang pwede mo na matanuman kay 8 pidasong. Itong mga nahiling taga-Subago na doon sa video mo. Nahiling pero ka na sa water container lang igo ka ng 8 pichay or kangkong. So tuwa ka lang tulo 24 maski kapitbahay mo mataon mo na gulay na yan. Ano ba nila? Kunyan lang yan practical na mga application. Di ba? Kaya pa. Okay. Pwede man na sinigang group.
Opo. Sa environment mo po, makakatabang man ni tata. Imbis nagkalat yan ng mga plastic na yan. Magamit. Yan po, ang tanong yan, Sir Mar. Opo. O yan. Anong mga tanong yan? Talong. Mga talong. Mga talong. Di ba? At tapos sa mga butikan Coke. Yun, opo. Sa mga butikan tubig. Sa mga taga-daraga na interesado po tayo, magduman kamo sa Anislag sa barangay Tinago. Tinago Street. Sa Anislag, alauna ning hapon sa Sabado, petsa 18 kan Agosto tabi. 1 to 4. Ayan, okay. Sa kuyan man, madlang plano mo taman si kung mako man sa next month o mga June ngayon do Opo, Pai. Duman sa kwenta ba ni kwenta ni sa Balsa? Ngunyan po, naka-pipeline na itong Barangay Burgos, Barangay Tabon-Tabon, and then may mga barangay man po sa relocation site. Nilibutan na Kasi bago nahiling ko si Mayor Vic na mudo duman sa nursery. Namudo duman to tanan daw ngayon kung gurano kasiram ngayon yung mga preskong gulayon. May pinadong upo, may amariguso, tapos may talong. Duman sa ito itong nursery kang daraga. Mariraya ang pag-set up sa Gabawan. Ayun, tama magtaranom kita ngunyan kang pagkaon na dipisil. Haloy-haloy pa ining purong pusong ni Trump. Ining food security saka ining energy. Energy. Sir Marlon, tabi, baka may gusto ka po tabing ipaabot sa mga kababayan bago man kami magsumada kan mga pangyayari. Saka bago kami ma-illegal ni attorney. Okay, ma-illegal na attorney Tin. Gawin po tabi. Bakas sabay. Ayun po, call to action po ini, actually, call to action na makulang sa pag-imbitar ini kaya ining mga nanay, mga solo parents na mga kabarangay. Ini man po, nag-i-encourage kita sa mga pag-iring bata, lalo na itong may mga katungdan na tabi man, tarabangan ta itong mga kababaryo ta. Mag-isip kita kay mga paagi, maski simple, saraday na paagi. So, dahil man kita masyadong magagastusan. At least, mapailing ta sa hindaan sa tuyong pagmakulog. Asin, ba? Yun lang po. Ayun, sana nagdadangog sa Committee on Agriculture dyan sa Daraga. Saka, so main road yan, Sumenro. Sumenro, automatic. Kaiba na yan si Redwin. At saka, nabuhay ulit yung Coco Chill ni Sir Marlon. Available na ulit yung lambanog. Lambanog. Yung tuba. Coco Chill. ang tawag. Dahil ko man aram kung ano namit daw kaya. Makakarating. Ay, 2 galon pa. Kita ko 2 galon pagkaro ka mo. Ay. Papanahon pa si Engineer Melvin. Balo na engineer pasiring sa ko dyan. Sa Canada. Bakit ma-export na yan? Ayan. Kunday man makuha mo yan, di sa Canada. So Marlon, thank you very much po tabi. Mabuhay ka, Okay, thank you. Mabuhay ka. Okay, Sir Melvin, tabi, ang sa imo po tabi na mga dagdag na inputs and mga pahayag sa ating mga kababayan. Pakisummarize saka yung ating pag-usama sa microgrid system, tabi. Tabi, inimbitaran mga tao na ikonsideraan renewable energy na makakatabang ng dakula sa inda, halos gabos na ng populasyon sa buong mundo and implement kan renewable energy programs dahil sinda direktang nakikinabang digdi. Kunyan igo kitang programa na pwede tang gibuhon digdi itong iyang pigapod na microgrid system. Kay puan lang makapag-coordinate kita sa ALECO para kita tawan ki Interconnection Authority. At kung ready na ang ALECO, lalong ready na kita. So, kay puhan, makaabante kita maybe in 6 months time to 1 year para igawa na kitang magibong social impact
bakula sa sadirita, yung economic impact, kundi pati sa mga kairibanan ta dyan, sa komunidad, sagkod na magkaigwa kita ki marahay at saka masaganang pamumuhay. So, ang susita niya dyan ay renewable energy at ang pinaka-method ta dyan is microgrid systems. Apa. Thank you very much, sabi, Engineer Melvin. Yan, Kader. Salamat po. Salamat na Engineer Melvin. Pigirin ko ini talaga ining microgrid ko kung ilang tagarong faith-based eco and energy sharing, faith sharing. Opo. Ngayon po na garo semi-independent and or interdependent sa gabos. Tamang-tama po ini na response niya to sa energy crisis niya to ngayon. In the name of the Father, Son of the Holy Spirit. Amen. Gurang nga nakagalang, ikaw ang bukal ng liwanag at enerhiya. Sa init ng araw, yung pinagkaloob na tinataon mo kami ng paglaom sa bagong buhay. Lalong-lalo na sa bagong buhay na Jesucristo na hinihira sa Samya and Easter. Turuan mo kaming magbago mula sa labis na pagkakonsumo tungo sa malasakit at pag-ingat sa inang kalikasan na iyong pinahiram sa amin. Sa pamagitan ng solar microgrids, sunaway maging ilaw kami sa kadiliman, hindi lamang pisikal na liwanag, kundi liwanag ng katarungan at pagkakaisa. Gabayan mo kami na gumamit ng malinis na enerhiya, magtulungan bilang komunidad, iangat ang mahirap sa pamagitan ng makatarungang teknolohiya, magteknolohiya sa microgrids, enerhiyang ito, at ganoon din sa mga ginagawa ni Marlon para sa mga food security. Tulungan mo kaming makita ang bawat sinag ng araw ay paanyaya sa eco-conversion, isang pagbabalik loob mula sa pagkasira tungo sa pag-aruga. Panginoon, gawin mo kaming katiwala, hindi maninira. Naway ang aming mga barangay at parokya ay maging modelo ng sustainable living. May ilaw, may malasakit at may pananampalataya. Sa liwanag ng muling pagkabuhay, naway ang aming mundo ay muling mabuhay. Amen. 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 Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Pagpalain tayo ng makapangyarihan Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Ayan, salamat po. Mga tugang, yan po ang sabi pong programa. And good morning kay Councilor Joey Maristela diyan po Santo Domingo. Naka-monitor pa lang sa tuya. Ayan, sa Lunes, istoryahan kita tabi. Sa plano mo man dyan siya ang chairman ng Committee on Agriculture sa Sangguniang Bayan. That's good. Okay. Matangani na ma-plan sa taman ng mga Domingueños. Okay, kung ano man, pwede man venue duman pwede man duman sa Mary's Healing Sanctuary. Oo, at saka sana maiba mo si Kunyan si Municipal Agriculture Gino Gregorio. Yes. Bago nagduman ini sa sa may parting Mindanao sa Agriculture Summit. Oo. Mas good ang mga pangyayari. Alright, so sa indo mga boss tabi, salamato na maray hanggang sa Sabado. Isang makakilasang umaga po sa inyong lahat. Salamat po! Kung kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, pate niya to gibuhon, mga kabutan sa tungsungon.
sa katuninungan asin kaginawahan. Pangapunan sa namamayaw kan banwaan, ibunan serbisyong tunay na linalaoman, lamang papaginabangan kan kadaklan. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gusto